Magandang umaga! Oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSCV, the channel that delivers science for the people. Alamin ang mga updates and happenings sa Department of Science and Technology at sa buong science community mamaya sa Balitang Rapidos. Pero bago yan, alamin muna natin ang lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa dito sa aming weather update. Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOST TV. Ngayong araw po, nalusaw na yung binabantay natin na low pressure area sa may southern portion of Mindanao at meron tayong dalawang weather system na binabantayan sa ngayon. Una na po dyan ay ang tail end ng cold front na siya nakaka-apekto po sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao. Ito po yung boundary ng northeast monsoon at ng easterlies. At yung ating northeast monsoon or amihan ay nakaka-apekto pa rin po sa ating mga kababayan sa malaking bahagi ng Luzon. Silipin muna natin ang magiging weather for Luzon kung saan katulad kahapon ay makakaranas po ng halos magandang panahon ang malaking bahagi ng Luzon at meron lang mga bahagyang maulap na kalangitan pagsapit po ng hapon. Except dito sa Palawan, magandang panahon sa halos buong araw, medyo mainit pagsapit ng tanghali at posible rin ang mga panandalian pag-ambon or pulupulong mahihinang pag-ulan. Kabilang na dyan ang Metro Manila. Sa mga kababayan po natin sa Visayas and Mindanao, asahan po ang mga pag-ulan. Pinakamalakas ang pag-ulan kung mapapansin po natin dito sa may Caraga region at maging dito rin sa Zamboanga Peninsula dahil po yan sa tail end ng cold front. Habang sa natitan ang bahagi po ng Visayas and ng Mindanao at maging dito rin sa lalawigan ng Palawan, cloudy skies with light to moderate rains and isolated thunderstorms ang kanilang mararanasan sa halos buong araw. Silipin naman natin ang magiging weather and temperature silang key metros and city ng ating bansa sa mga susunod pa na araw. Dito po sa Metro Manila for the next 3 days, asahan po magandang panahon hanggang sa weekend at posible lamang ang mga pulupulong mahihinang pag-ulan. Temperatura natin maring umabot sa 21 degrees Celsius sa minimum temperature at 32 degrees Celsius naman pagsapit ng weekend. Sa mga kababayan po natin sa Baguio City at sa mga nagbabakasyon, asahan din po for the next 3 days ang generally fair weather or magandang panahon dahil po yan sa amihan at posible lamang ang mga pulupulong mahihinang pag-ulan. Temperatura natin posible 14 degrees Celsius na minimum temperature hanggang sa weekend at 24 degrees Celsius naman pagsapit ng Sunday. Sa mga kaigsuunan po natin sa Metro Cebu, asahan ngayong araw at bukas ang maulap na kalangitan na mayroong isolated thunderstorms at light to moderate rains. Pagsapit po ng weekend, mas magiging maganda ng panahon doon at posible lamang ang mga panandaliang buhos ng ulan. Temperatura po bukas 24 hanggang 30 degrees Celsius at sa darating na weekend, posibleng umabot sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature. Panguli sa ating mga kaigsuunan din ha sa Davao, asahan din po ngayon at bukas ang maulap na kalangitan na mayroong light to moderate rains and isolated thunderstorms. Temperatura natin 24 hanggang 30 degrees Celsius. Pagsapit din ng weekend katulad sa Cebu, magiging maganda na po at maliwalas ang panahon sa Metro Davao. At posible lamang ang mga panandaliang buhos ng ulan o pulupulong pagkidlat pagkulog. Temperatura natin maring tumaas sa 32 degrees Celsius pagsapit ng weekend. Wala naman po tayong gale warning sa ngayon, so ibig sabihin pwedeng-pwede pa rin maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. Si Haring Araw po ay lulubog 6:05 ng gabi mamaya at muli itong sisikat bukas, 6:07 naman ng umaga. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. We'll be right back.
for On exclusive content na dito nyo lang sa DOS-TV makikita. Here's our flood and water level advisory. Salamat, Ms. Jel. Magandang umaga sa iyo at magandang umaga din sa mga viewers ng DOS-TV. Hydrological update po tayo. Mag-umpisa po tayo sa dam monitoring. Anggat dam po, may meron pong bahagyang pagbaba ito at nasa 207.95 meter at may pagbaba po itong 0.19 meter. Ang San Roque naman po ay nasa 268.38 meter at may pagbaba po itong 0.21 meter. At ang Pantabangan ay nasa 198.42 meter at nas pagbaba po itong 0.21 meter. Ang panghuli po ang Magat Dam, ito po ay medyo mataas po ang pagbaba niya at nasa 190.55 meters at may pagbaba po itong 0.56 meter. Samantala, dahil may tail end of cold front po tayo na nakaapekto sa Region 8 at Visayas Region, at ang Mindanao Region, kaya nag-issue po tayo ng General Flood Advisory. Dito po sa Visayas Region, ito po yung Eastern Visayas or Region 8, nagbigay po tayo ng babala doon. At precautionary measures lang po ito, ang ibig sabihin ay closely monitoring na po ng weather system natin. Pero dito naman sa Mindanao, dahil meron po tayong na-observe na moderate to heavy rains, dito po sa region ng or sa province ng ARM, or sa region ng ARM at saka sa Caraga at ang Zamboanga, ito po ay pinagpayuhan po natin or appropriate action na po. Ibig sabihin po, pinagpapayuhan na po yung mga mamamayan, lalo na po dun sa tabing ilog, na pwede na po silang mag-preempt or mag-evacuate po dahil may malaki po ang tsansa ng pagbaha po sa mga naturang area po. Samantala po itong region na 12, Soxsurgeon, at ang Region 10 ng Northern Mindanao, moderate rainfall lang po ang ating na-observe, kaya alert lang po ng possible flash flood and landslide. At ang Region 11 naman, dahil konti na lang po ang ulan dito, light to moderate rains lamang, precautionary measures lang po ito, ibig sabihin closely monitoring lang po sa weather system sa area nila. Yan muna ang latest gel at mula dito sa Flood Forecasting Center, Hydromet Division, Ginia Vares, nag-uulat. One Lab Network, a platform developed by the Department of Science and Technology or DOST, had recently been awarded the Benita and Catalino Yao Foundation or BCYF Innovation Award under the government category. The BCYF recognizes innovative products, services, technologies, or initiatives that transform organizations through improvements that are sustainable, demonstrable, and measurable. Having proved itself to be so is the platform's innovation in service delivery, where it saw the integration of DOST's regional and research institutes' laboratories as well as other non-DOST laboratories all over the country into a network to provide easy access to the testing and calibration services for the manufacturing industries and the public in general. The leadership of then DOST 9 Regional Director and now DOST Undersecretary for Regional Operations, Yusek Brenda L. Nazareth Manzano, DOST Industrial Technology Development Institute or ITDI Director, Dr. Maria Patricia V. Azanza, and the efforts of Cluster Heads, Dr. Julius Cesar V. Sikat, Northern Luzon, Dr. Alexander R. Madrigal, Southern Luzon, Engineer Ruben R. Gilonga, Visayas, and Dr. Anthony C. Sales, Mindanao. Regional Directors of DOST 3, 4A, 6, and 11 respectively, saw the One Lab project internationally recognized and accredited to ISO 17025-2005, general requirements for the competence of testing and calibration laboratories. Because of its internationally accredited ratings, customers are assured of accurate and complete instructions regarding their testing requirements. A customer portal that is available on three online platforms, web, Android, and iOS, and can be accessed through the OneLab.ph portal.
It allows customers to track the status of their requests. Since going online on October 2015, the project has facilitated 153 referrals of 434 samples across the country, requiring 575 tests and calibration. For more information on OneLab, please call 062-991-1024 or text 0917-722-4118 and look for Rosemary S. Salazar or email them at dost9info@gmail.com or visit their Facebook page at www.facebook.com/dostregion9. Nakita natin yung nagiging problema ng mga kababayan natin, ano? Nakita natin mahabang pila sa mga sasakyan, sa mga pila sa MRT, sa LRT. So, kailangan natin ng isang solusyon para mabigyan din naman natin ng ginhawa or ma-solve natin itong mga daily na nagiging problema ng kababayan natin. Hindi lang naman sa ordinaryo manggagawa. No? Paki naman ako eh. Nagbabiyahe rin naman ako eh. Naiipit rin ako sa traffic eh. Ako eh, nanggagaling pa ako sa Quezon City, pumapasok ako sa Bicolan. Madalas yan, isang kalahating oras ang binabiyahe ko. So, sa ating lahat na mga commuters na nagbabiyahe sa pagpasok, malaking bagay ito no, na mabawasan ng travel time natin at yung oras na matipid natin may magamit naman natin sa mas productive na mga bagay. So sa Department of Science and Technology may mga ina-address tayong problema na yon na regarding sa traffic congestion ano. So nakita natin na isang solution para dito is yung development ng hybrid electric road train. So ito yung magkaroon tayo ng mass transport system na kayang mag-sakay ng mga 240 na passenger and mayroong feature na makakatulong sa environment natin. Ito nga yung feature niya na hybrid electric which means nagagamit ng diesel at saka battery. Pag sinabi nating hybrid, yan ay kombinasyon ng mahigit isa o dalawang sources ng power o yung enerhiya, pinanggagalingan ng lakas ng road train. So, sa prototype natin na road train, dalawa ang kanyang pinanggagalingan ng power. Isa yung diesel engine at saka yung mga lead acid batteries. So, yung dalawang yun nagtutulong para patakbuhin at paandarin ang road train. Itong hybrid electric road train, nakita ng DOST at MIRDC na ito yung solution natin sa existing mass transport problem. And beside, pag ito na develop natin itong technology na to at naibigay natin sa mga private investor, makapag-develop din tayo na isang industry na gagawa ng mga hybrid electric road train. Nandyan yung automotive parts, automotive components, including electric components nitong hybrid electric road train natin. It was conceptualized by Secretary Montejo and of course together with SecBob. And then they called MIRDC to participate in the preparation of the project proposal for this. So, nung umpisa, yung the main concept na bakit gagamit ng road train, nanggaling talaga yan kila Secretary Montejo.
nung pumasok si Secretary dito sa DOST noong 2010, kasi si Secretary, mechanical engineer siya. So, hilig niya talaga yung ganyan, mag-design ng mga mechanical system, mga, lalo na yung mga gumagalaw talaga na yan, yung gaya ng yung mga vehicles, no? So, nagbuo siya ng team ng mga engineers. Ang tawag nga namin doon, yung PIMEDSO, Project Management and Engineering Design Services Office. So, tinayo niyo to ang mga staff natin doon, mga bagong graduate na engineers from UP, mga mechanical engineers tsaka electrical engineers. So, ako rin naman, electrical engineer din ako. So, kami talaga ni Secretary nag-usap kung ano yung konsepto ba nito ng magiging road train natin. Actually, yung simula yun sa AGT natin. Tapos, pinapa-drawing natin. Yung concept namin, pinapa-implement natin sa drawing dito sa ating mga engineers. Lahat yun, lahat ng mga computation, lahat ng mga standards na kailangan makonsider, mga safety concerns, ganyan. Pinasok na nila yung sa design. Sa DOST, inumpisan namin ito yung development ng sinasabi nating automatic guideway transit. Ano? Ito yung local MRT or LRT line. Kaya lang ito, tatakbo siya sa relays na nasa taas. Why not sabihin natin, develop ng mass transport naman na kayang tumakbo sa existing na daan natin. Kasi lesser cost, mas mababa, hindi na tayo mag-i-invest ng mga infra dito. Ang titingnan lang natin kung pwede siyang lumiko sa existing na daan natin. So nakita natin na yung design na gagawin ay sa pwedeng tumakbo sa 3-lane papunta sa 2-lane or 2-lane papunta sa 3-lane. And kailangan lang natin ng parang dedicated lane para dito dahil sa sobrang haba. No? Yung una naming model is nasa 40 meters and then yung isang model natin is nasa 30 meters. So alam naman natin na yung disiplina ng mga drivers natin. Hindi pwede yung biglang mag-overtake. Kasi ito nga, ang isang feature niya dito is medyo mahaba and mabigat. Hindi kaagad tayo makakahinto pag may mga sumisingit-singit. Ano. So, ang kailangan natin dito sa implementation is yung dedicated lane. That's why, nung sabihan nila kami sa MIRDC na maggawa ng road train, naging alanganin muna kami ng gagana ba to, bakit kailangan lima. So nung gawin yung bago namin pinropose yung 5-coach road train, nagpropose muna kami ng prototype na 2-coach lang. Doon namin tinest yung system kung gagana. Yung hybrid electric road train natin, sinubject natin yan sa usual testing ng mga transportation na technology. Ano? We have yung safety test, una-una, kasi safety muna sa mga commuters natin. And then yung power regenerative braking system, chinek natin. The electronic braking system, the mechanical braking system, test load, kung kaya ba nating isakay talaga yung 240 passengers. Yung speed niya, tinest din natin kasi itong hybrid electric road train, nakadesign siya ng 40 to 50 kilometers per hour. Base sa testing, na-prove natin na pwede pa palang tumakbo ng higit ng 50 kilometers per hour. And then, of course, yung lamig ng mga aircon, yung movement ng mga pintuan, yun, kasama lahat sa tinest natin para sa hybrid electric road train. Okay, nandito tayo sa pilot coach ng light hybrid road train natin. So dito, makikita natin yung mga controls ng ating road train. So, unahin na yung communication system natin. May centralized intercom, mga toggle switch ng mga compressor, aircon, mga variable frequency drive, yung mga drive motor ng mga fans,
AC meter, DC meter, and battery switch. And then, meron din tayong HMI. Nandito natin na mo-monitor kung ano na yung status ng power sharing or yung regenerative power system niya. Yung light hybrid natin is mayroong dalawang braking system. Ano? We have yung electronic braking system wherein yung mga motor ang magpapahinto. Now, in case na hindi gumana, we also have yung hydro-back braking system or yung usual braking system ng isang bus, composed of hydraulic braking system. And then, of course, yung centralized emergency brake niya, once na nagkaroon ng problema, shut down lahat. Itong control na to. Once na nagkaroon ng problema sa other passenger coach, actually, ang monitoring system natin makikita din dito sa HMI, Human-Machine Interface. Pamumonitor natin dito once na nagkaroon ng problema. And then, pwede ring mag-feedback yung mga passenger natin through yung centralized communication natin, itong intercom. So, ito yung 100 horsepower variable frequency drive. And then, nandito naman sa loob yung sinasabi kong 75 horsepower AC motor. Okay, so times 5 lahat yon. Lahat ng mga coaches natin, passenger coach, including the power coach, may kanya-kanyang variable frequency drive and AC motor. Ang variable frequency drive, hindi fix yung takbo ng frequency. Kasi kung gusto kong mabagal yung takbo ng light hybrid road train natin, pwede kong gawin, say, 10 hertz. Kung gusto kong patakbuhin ng at least mga 20 kilometers per hour, mag-a-adjust yung BFD natin ng 20 kilohertz. Okay, yung design natin ng light hybrid road train na actually pwedeng passing through yung passenger. Kung mapapansin nyo, may mga pintuan dito sa likod. Pero next na phase ng design natin gagawin yon. And then isang feature din ng coaches natin is mayroon tayong fifth-wheel connections para pagtakbo niya, hindi siya parang ahas na tumatakbo. Sa haba kasi nito, mahirap pag hindi sumusunod yung mga link mechanism niya. And then, mayroon din tayong sa pinakailalim, yung tinatawag nating landing gear. So, hindi lang eroplanong may landing gear. Sunod is yung tinatawag nating passenger coach. So, mas marami na yung capacity may isasakay dito. Hindi katulad kasi sa pilot coach kanina, nandun yung mga controls natin. And then, same feature nung light hybrid road train natin, kabilaan din yung pintuan. So, depende sa nire-require nung yung design natin, pwede tayong magbaba sa kaliwa or sa kanan. Sinasabi nating centralized na communication system, in case na magkaroon ng problema dito sa passenger coach 1, pwede nating i-feedback dun sa driver natin, dun sa harap. Light hybrid natin, power coach naman. Nandito yung mga batteries natin, deep cycle battery siya. And then, nandito naman yung pinaka-source genset. Yung genset natin, diesel pa rin. Kaya tinawag nating hybrid, gumagamit pa rin tayo ng diesel at saka battery. So, yung concept para tumakbo ito, of course, yung battery, 12 volts times 260, lahat na battery nandito. So, equivalent yan, series parallel connection, magkakaroon tayo ng at least mga 650 voltage. And then, ito naman, genset natin, 185 kilovolt amperes. And then, 440 to 460 three-phase ang capacity nun. So, yung output nito, i-convert ng rectifier para maging DC din. So, lahat DC na. And then, mayroon tayong variable frequency drive. Ang source ng variable frequency drive ay DC. Itong mga BFD naman, dito nakakonekta yung mga motor. Itong 100 horsepower, 75 horsepower na motor, dito nakakonekta.
So, tatakbo na yung, ano, yung motor natin, and then itong shafting ng mga motor natin nakakonekta naman doon sa differential ng usual na bus, differential ng bus. So yun, pwede na tumakbo yung light hybrid road train natin. Gusto ko pasalamatan ng Clark dyan. They've been very cooperative sa mga request namin at pati yung mga route na dadaanan, tinulungan nila kami mag-identify. And most of our requests were approved nila agad. Ang pati nga yung escort nila, security, habang umaandar ang road train, merong mga escort security yan kasi hinahawi nila yung mga dumadaan na ibang sasakyan. So doon namin tinest talaga from the beginning, yung una yung mga stationary testing, yung mga yung tinatawag nating braking distance test, acceleration test, yung turning radius test, doon namin din ginawa talaga yon. Sa Clark, maraming mga planta roon, may mga locators doon. So yung mga empleyado na nagko-commute mula sa labas, sa gate ng Clark, papasok sila doon sa mga planta nila. Kailangan nila ng ano, alternative, si Clark naghahanap ng alternative transportation din na eco-friendly kasi yung presidente nila ron, eh, talagang medyo may concern din sa environment. One of the dream of our former president, actually he is now the DOTC Secretary, President Art Tugada, is to come up with a reliable, smart, economical, and less carbon footprint green transportation system within Clark. And with this vision, yun talaga yung kanya. Yun talaga yung pinupush niya for Clark pagdating niya dito. And prior to the road train, marami na kaming nakausap dyan, no? Meron yung mga electric jeeps, meron mga hybrid bus. And then, middle of last year, I think, or early last year, 2015, nagkaroon ng inauguration yung road train dito, yung mas malaking version ng road train. And since that day, hindi na ako tinigilan ng boss ko na, tingnan mo yon, yun yung makakasagot sa problema natin. Doon naman tayo nagtetest sa Clark ever since 2013, 2014 pa yata. Ilan taon na tayo nagtetest doon. So nung finally na nabuo na natin tong dalawang version ng road train, sila na rin ang nag-request na baka pwede nilang magamit, masubukan nila. Parang iwanan na natin doon. Nung matapos tayo mag-test, sa kanila naman, gamitin naman nila. So maganda ang naging usapan natin. At yun na nga, simula nung November, ginagamit na nila ito. We just want to adapt po yung road train because of una, ina-address niya yung four main objective ng aming kumpanya, which is to provide po yung reliable, no? Sana po kasi ang gusto namin pag pina-under namin yan, kung alas 10, lalagyan po kasi namin yung mga waiting shed ng oras. Alas 10 nandyan siya. Yun po yung reliable. Kanya po, in-identify na po namin yan. Inikot na po namin yan. Kung inoorasan po namin kung hanggang anong gaano katagal yung biyahe. So, that will address yung reliability. Pangalawa po yung economical. Of course, right now, free pa siya. But once we are ready to roll it out, we will come up with a very low fare para sa mga labor workforce. Pangatlo po is yung smart. Lalagyan po namin siya ng CCTV at meron po siyang Wi-Fi. At ang pang-apat po is yung green siya. It's a hybrid electric and diesel. So, na-address po siya. Kanya nga po, gustong-gusto po namin siyang i-adapt dito sa Clark Freeport Zone. Hindi siya makakasagabal sa existing transport system. Kailangan lang pag-aralan muna bago siya ilagay at maging systematic ang paglalagay sa kanya at pag-adapt sa kanya. Ang DOST talaga ay naniniwala na ang nasa siyensya ang pag-asa. Ibig sabihin lang nito,
maraming mga problema, maraming tayong mga hinaharap na problema na kaya namang sagutin ng siyensya. At hindi lang basta siyensya at teknolohiya, no? Local technology, yun nga ang palagi sinasabi ni ating Secretary Montejo, local technology works. Maraming problema dito sa atin, sa Pilipinas, na tayo lang ang nakaka-encounter niyan. Yung traffic natin dito, iba yan, unique yan. Hindi walang ganyan sa ibang bansa, no? So, mas tayo ang nakakaalam ng problema, mas tayo rin ang nakakaalam ng angkop na solusyon dito. I think I would believe yung mantra ng DOST. Kasi ito rin, meron din kasi akong mantra sa aking practice ng aking profession dito sa CDC, no? Engineering is also a science, di ba? Every time na merong ilalatag na problema sa akin at ang sabi nila wala tayong magagawa diyan. Hindi, merong engineering solution diyan. Yan yung palaging sinisiwalat ko sa aking mga empleyado dito. Imposibleng walang engineering solution diyan. So, that goes with the mantra of DOST na science is the hope, no? Talagang meron tayong pandyan. Diyan tayo makakakita ng mga solusyon sa mga nakikita nating mga problema ngayon. I believe in that. Parang buhay lang ito. Sa pag-ikot at pagtakbo ng road train na to, sabay pagsulong ng siyensya at teknolohiya dito sa Pilipinas. That's it for today. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOST TV, the channel that delivers science for the people.